kay katamungan, at syuta na puking kalimanang Domingo ning panahon ning Kwaresma. Kambeding pansarilitang kapagnasan, iyabetala ding makatuki. Para king kapasalamatan dari, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Mayor Rodencio Gonzalez and family, Celi Francisco Zeller and family, Nestor and Mila Ibay and family, Alex Aguas, Marilu Panlilio, Children of Mary Immaculate, Knights of the Blessed Sacrament. Para king malalagwang kapaldanan dari, Felipe and Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark Kleiner Bayani, Leonor Salazar, Virginia Sumalang, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Monica De Leon, Joy Manalo, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Ranilo Dayrit, Celia Lagazon, Bella Trinidad, Mark Antonio, Arjan Manalo, Merily Manala, at Pope Francis. Para king special intention dari Mayor Teddy Tumang, Jesus Punzalan, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Ditz and Lita David and family, Reverend Father Ryan Sumang, Norma Fajardo, Alexander Serrano, Reverend Father Fernando David, Reverend Father Raymond Reyes, John Carlo Tapnio, Maria Donelyn Pangilinan, Senator Francis Tolentino, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel, Josefina, and Joshua Joriel Macabali, Brother Pat Ahos, Reverend Father Rolando Gopez, at Rosario Di Maruput. Para karing kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na di Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lizel, Carmelo, Father Pablo, Nathaniel, Jeneline Freya, Alfonso, Elizabeth, Honorio, Arnel, Arwin, Rosalina, Rosita, Narcia, Crispeniana, Jacinta, Nancy, Hernando. Antimurin, Niabetala di Ursula, Josefa, Rodel, at Ruben.
King lagyo ng impampo ng anak, ang poning banal Espiritu, ing grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng banal Espiritu, mantabay kakaingan, mayapayaba kakaingan po, suta nang king kalima ng Domingo, ng panahon ng Kwaresma, aus mo po kanini, Passion Tide, at pakatakapla po rin banal arawan, bang mag-focus tamo mo, king pamibuli, king kasakitan at kamatayan ng apong Ginoo. Bala mo lalako tayo pa king panimanman tamo yung banal ng larawan, baka nita amis tayo pa ing maamo at malugod ng itsura ng apong Ginoo. Kambering sablang santo at santa. At bang kata bebe tayong matampang pag masusyaniti, amin ang talapat sisyan ding kasalanan tamo, manyatapan tawad at pakalulu king apong Ginoo. Ikang mituburan ban pakayapan mula rin palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulu. Ikang dinatang bambulang ausan sumisiring makasalanan, Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wananing ipaba na kaming patawaran, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, sa upan mo kaming tuntun, bibnong tula, king lugod akawangis ning king anak mong bugtong, pauli na ning lugod na king yato, dinaw ning sarili na ang gaman king kamatayan. Itihaduan mi, king kapamilatan ng Yesu Kristo ang anak mo, Diyos, ang mabibiyang pang magali kambemo, king kameto nga ning banal Espiritu, manggaman king alanganga. Pamamasang ibot, king libruning propeta Isayas. Magsalitayo ing Ginoo, aginawang dalan libutad ning dagat. Metong apidalanan libutad ning mapanganib adanuman. Delane ing mayupayang armado, king kasiran. Ing armado, ringkarong panggero at kabayo. Miragsalo at kapilanman, ena pasibayong talakad. Antiing apining sulu, mitdalo. Oneng ing Ginoo sa sabyano. Kalingwan yulo, ring bage, ang mga papauna. Kareti na kayo manalakaran po. Panayan nyo ing bayong bage, akakong daptan. Mapapalyari no, ngeni po, akakit yun no. Gawa kong dalan, libutad ning ilang, at dinanda kayong batis, amamagos, king disyerto. Galangan dako, adyang ding mga bangis animal, ding asong gubat, at ding ayop a ostrich, puryanda ko, potang payagusan ko lo, ring batis king disyerto, ban monyedanum, karing tawong pinili ko. Ila ring tawong lelangan ko, para king sarili ko, at ikantara ko, raka ko, ing kapurian. Ing amano ning Ginoo. Tuneping makapagmulala ing depat ning Ginoo para kaya kami, mesaya kaming emunano.
Inyang binalik na kami ning Ginoo karing Jerusalem. Balamuwari, maninap kami mo. Sasagakgak kami at magkanto king tulami. Kanitong nga nang sinabi, ring bansang manakit, ing dapat ning Ginoo para karelo, binang makapagmulala. Tunepin makapagmulala, ing dapat no para kaya kami, mesaya kaming emunano. Minawa kesa ng pasibayo o Ginoo, anting danom ababyening uran, karing me nga langing ilog. Diatang menangis, inyang tatanam la, sukat lang magsaya, ngening pupupula. Detang tatangis, kabang daralando, ing bining itanamdo, magbalik lang daralit king tula, kabang sasakara, ing karelang pupul. Pamamas ang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao, Pilipos. Ing sabla, lalawan kong alang kapakinabangan, alang-alang king meto nga bage, at tutong maulaga. Itiyat aliwa, nune ing ako, akilala ke Kristo Jesus, aginuko. Alang-alang kang Kristo Jesus, pibatan ko ing pangabating ning sabla, lalawan kong antimong alang kwento, ing sabla, akam tankyasa na Kristo, at lubos kong miyabe keyo. Mi pabanalan ko king kapamilatana ning nanumang kapamintuan, king kautusan, nune king kapamilatana ning pamanyalpan tayo, kang Kristo. Itiya ing kabanalan amanibatan king Diyos, at makatalakad king kasalpantayanan. Ing bukod mong buriko, yapining akilala ke, Kristo, at panandaman ko itang upaya na ning pangasubli ng mebye, at miyabe ko king kasakita na bang milupa ko keyo king kamatayan na, at ayasahan kong ako mismo miyabe ko king pamanyulang be ding mete.
Eku sasabihan kingikwa ko ng tinggapiti, o king ako, banal na ako. Eku pinpatugot magkapilit, bang akwa ko iti, uling i Kristo Jesus, ikwanan ako. Wa kapatad, eku isipan kingikwa ko ng apakirasan, dapot in bukod mong daraptan ko, ya pining kakalingwan ko, ing delanan ko na, ap daraptan ko, ing sablang agyu ko, bang pakirasan, ing atyu, kingarapan ko. Inya pupulay kong matulid, king pakirasan ko, bang akwake, ing premyo. Alang aliwa, nune ingbe alananggo, karin banwa, ayayawos nin Diyos, king kapamilatan ng Kristo Jesus. Ing amano ning Ginoo. Sumisi kayo at magpaliklob ka na ako, king mapilog iyong puso, uling maganak ako, at mit mo king pamaklunos. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king maya pabalita agpangkang sanuan. King panahon na ito, mintay Jesus, king bundok ding olibo, at kabukasan na bakamaranon, mintayang pasibay king templo. Lepitan dering sablang tao ka rin, dinuklo kay Jesus at tiro nala. Delare king harap na ring talaturuning kautusan at ding pariseo, ing meto nga babaeng merakap makipangalugod. Pepatalakaran ding babae king harap da at ngara kang Jesus. Maestro, merakaping babaeng iti ang makipangalugod. Agpangking kautusan, inutos na kay katamong Moises, king ingati kaniting babay, patenya, king basibas batu. Nani nga sabi mo tungkol kaya? Sinabi riti baring pakirakpan, banatin lang abus-bus laban kang Jesus. Dino ko Jesus at king kapamilatanan ng taliri na sinulat siya king gabon. Sigiran de king karelang pamangutang, inarapan na lang Jesus at sinabi na karela, ing nino mga lang kasalanan kaya kayo, yaing munang masibas kaya. Dino ko yang pasibayo at sinulat siya king gabon. Inyan din damdayti, may ko lang tunggal-tunggal, may gumpisa king matuang dili. Jesus namo, ing melakwan, ating babaeng makatalakad arapana. Minat na Jesus at nga na king babae, nula ka rin. Alawaring mitagan metong man, ban matul kaya ka. Nga nang may kibat, anapo Ginoo. Nga nang Yesus, ako man era ka atulan. Makuna ka. At ina ka may kakasalang pasibayo. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Magandang umaga po ulit sa lahat. Okay lang po yung sounds? Narinig niyo po ba ako?
Kasi meron po tayong mga bagong speakers, no? Bagong kumpuni yung ating sound system. Kasi nasira, unti-unting nasisira. Kaya hopefully, magtatagal yan, no? Ganyan naman talaga lahat ng bagay nasisira, tapos kukumpunihin, at hopefully nagtatagal para makapagserbisyo sa marami. Tayo rin po ganyan, no? This April 9, kumpisa na ng bayan. Siyempre, kukumpisa natin ating kasalanan. Hopefully, magtatagal na mababait muna tayo. Huwag mo nang magsungit. No? At huwag mo nang magkasala. Ganyan. No? Kasi ganyan po tayong lahat. No? Gaano man tayo kabuti, nagkakasala pa rin. Gaano man tayo siguro kabanal, nagkukulang pa rin tayo. Kung minsan, pag tayo naging biktima ng mga pananamantala na humingi tayo ng hustisya, at yan ang isa sa mga pinagmumulan ng galit natin sa buhay. At hustisya, ano nga bang hustisya sa atin? Ano bang kaulugan ng justice sa atin? Pag titignan po natin ng justice, parang labanan ng mabuti at masama. At sa justice, nananaig ang kabutihan, no, in the long run. No? Kaya yung guilty napaparusahan at yung inosente napapawalan ng sala. No? At yung sino mang guilty, pag sila'y tunay na patunayan, silang gumawa ng krimen o kasalanan, sasabihin ng mga nagrabyado at long last, nakuha rin namin ang justice. Ganyan po tayo, no? Ang justice. At ang justice doon, yung guilty, ayan, it's either na magmumulta, mape-penalize, mapaparusahan, o kung iba, pag mabibigat ang kasalanan sa ating lipunan, meron pa silang capital punishment, life imprisonment, o kaya naman death penalty. At sa mga nagrabyado, pag gano'n, sasabihin, at long last, justice has been served. Ganyan po ang justice sa atin. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, ito yung babaeng naaktuhang nakikiapid, adultery. Alam niyo po bang kahulugan ng adultery? Alam niyo po ba yung meaning ng adultery? Baka kabilang kayo sa nakikita ang kahulugan ng adultery, yung nag-umpisa na isang bata, sabi ng bata, Father, please forgive me, I committed adultery. Sabi ng isang batang 12 years old, napakabata mo ito ba? Nag-commit ka na ng adultery? Ano bang kahulugan ng adultery? Ano bang ginawa mo? Kasi po, minura ko po yung matatanda. Kaya yun po, adultery. Minura kong matanda, hindi ko sila ginalang. Kaya yan po, adultery. Ganun po ba yung adultery? Pagmumura sa mga matatanda? Siyempre, hindi po. No? Adultery ay yung pakikiapid o pakikisiping sa hindi mo namang asawa ng iba. No? So dito po sa ating ebanghelyo, yan ang nangyari. No? Yung isang babae na aktuang nakisiping sa asawa ng may asawa. No? At kapag ganyan po, malaking kasalanan yan. Siyempre, sino bang nagrabyado pag ganitong nakisiping sa asawa ng ibang asawa, sa asawa ng may asawa? Siyempre po, yung misis itong misis na ng kanyang naging, ano ba yan? Naging kasiping. Tama ba yun? At saka yung mga anak. No? Nasisira ang pamilya dahil dyan. Kaya alam niyo po sa batas ng mga Hudyo, napakalaking kasalanan ng adultery kasi naninira ng relasyon ng mag-asawa at sumisira sa pamilya. Kaya ang parusa sa mga nagkakasala ng ganyan ay death penalty by stoning. Para mabigyan ng hustisya yung nagrabyadong parties, kamatayan ng hatol sa isang nagko-commit ng adultery.
Kaya dito po sa ating ebanghelyo, yan ang nangyari dito sa babae, na aktong nag-adultery. Kaya ito pong mga taong nagdala sa Panginoon dito, ayan, gustong marinig sa Panginoon ng huling pasya, huling hatol, na kung guilty yung babae, talagang babatuin nila hanggang mamatay. Though ito po'y ika nga ni San Juan dito, gusto lang nilang mahuli ang Panginoon sa kanyang pagkakamali. Kasi medyo delikado yung pasya ng Panginoon dito. So anyway, dito po sa ating ebanghelyo, yung inaasahang hatol ng mga nandoon ay hindi nangyari, na sesentensya ng Panginoon na guilty yung babae sa kanyang kasalanang adultery. Kasi sa bandang huli, talagang mukhang pinatawad ng Panginoon itong babae. No? Kasi yung huling salita niya, sabi ng Panginoon, nung sila ng dalawa, sige, umuwi ka na at huwag ka nang magkasala pa ulit. Huwag ka nang magkasala uli. Kaya ito po'y salitang pinatawad ng Panginoon itong babae sa kanyang malaking kasalanan na adultery. Kaya kung titignan po natin, ang basihan ng Panginoon sa justice, hindi yung makaganti, hindi yung masaktan yung guilty party, kundi na mabigyan ng pagkakataon magbago at mabuhay sa kapayapaan ang sinumang nagkasala. Kaya makikita po natin dito nakasalalay, nakabase ang justice system ng Panginoon sa pagmamahal, sa kapayapaan, sa awa, at most of all, sa kabutihan at sa matuwid. At kung titingnan po natin yung salitang justice, ang kahulugan naman ng justice, yung root word ng justice, ay just, di ba? Yung just. Sa Latin po ay justia. Ang kahulugan ng justia, kung saan ang galing ang salitang justice, justia, is righteousness. Kaya yung short form po ng justice, para sa akin just. From the word just. At alam po natin ang kahulugan ng word na just. Just means, ano bang kahulugan ng just? Di ba? Right? Just, right. Di ba? Kapampangan, paano ba kakapampangan yung just? Sister Nora, just. Husto ka. Just is husto. Husto ka. You are right. You are right. Mayap at matulid. That is what is just. Mayap at matulid. Tama ka. May tama ka. Yan ang just. Tama. Kaya, dito po sa ebanghelyo natin, ano bang, kung titignan na yung sitwasyon na ganyan, parang ang tanong lang ng Panginoon, ano ba yung tama gawin? O yung ibang salita, pwedeng, di ba, pag sa ating pong greetings, yung let us give thanks to the Lord our God. Ano kasi sagot noon? Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. Sa Kapampangan, pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Ayan. Dito po sa ating ebanghelyo, parang ang tanong lang ng Panginoon, dito sa sitwasyong ito, ano ba ang karapat dapat at matuwid? Sa mga taong nandoon, babatuhin hanggang mamatay ang babae. Pero sa Panginoon, yun ba yung right and just? Yun ba yung matuwid, karapat dapat at matuwid? Siyempre po, dahil pagmamahalang ba siya ng Panginoon, kapayapaan, kaya gayong pinatawad ng Panginoon ng babae, para mabuhay siyang mapayapa at matuwid. At ito po ang
gustong justice ng Panginoon sa ating lahat, na tayong lahat ay mabuhay ng mapayapa at matuwid. Kaya maging pong itong mga accuser ng Panginoon, inialok ng Panginoon itong pagsasabuhay ng buhay na mapayapa at matuwid. Nung sinabi ng Panginoon, kung sino man ang walang kasalanan sa inyo, siyang unang magbato. At unti-unti po, nagsiyalisan daw yung mga taong nandoon na nag-accuse sa babae sa kasalanan niya. And reading between the lines, dahil aminado sila, tanggap nila na si Rene may kasalanan. At ano bang kasalanan nila ngayon? Just imagine, gusto nilang patayin ang babae. No, o kaya gusto nilang parang makaganti sa babae sa paninira ng pamilya. Ibig sabihin, itong mga taong nag-accuse, may galit, may hinanakit sa kanilang kalooban. No? Kaya makikita po rito, hindi lang yung accuse ang nagkasala, maging yung mga accusers ay may kasalanan. No? Ang justice ng Panginoon ay ang lahat ay mabuhay sa kapayapaan at sa matuwid. To end, no, mayroon pong isang lalaki, no, nung 24 years old siya ay napagbintangan sa isang krimen na hindi naman siya involved. Hanggang sa nakulong po siya for 9 years. Nung 9 years na, doon pa lang napatunay na inosente siya, na wala siyang kasalanan. Kaya nung pong siya napawalang sala, galit na galit siya sa mga gumawa sa kanya ng krimen. Nag-imbento sa kanyang krimen. At sa buhay niya, dala-dala niya yung hinanakit na yan, yung galit na yan, parang gustong makaganti sa mga nanira sa kanyang buhay kasi 9 years ang nawala sa kanyang buhay. Nung 80 years old po siya, humina na siya, kaya humingi siya ng pare para humingi ng anointing. At niyaya po siya ng pare na magkumpisal. At ito nga yung kinumpisal ng itong matanda na ngayon. Sabi niya, 9 years ang nawala sa aking buhay dahil ginawan ako ng isang crime na hindi ko namang ginawa. Kaya galit na galit ako sa mga taong ito na hanggang ngayon hindi ko pa ako nakaganti. No? Naging malungkot siya hanggang umabot siya ng 80. Kaya ito, hanggang ngayon, 80 years old, hindi pa siya mapakali kasi hindi pa raw siya nakapagiganti. At sabi ng pare, sabi niya, 47 years ago, hindi ka pala lumaya sa kulungan kasi nanatili kang nakakulong. Nakakulong ka sa iyong sariling galit at tinanakit. At kailangan, yan ang alisin mo, yung galit na yan, para maranasan mo ang ganap na kalayaan na for so many years, nagpalungkot, nagpapigat sa iyong buhay. And I think ito rin ang punto ng Panginoon. Baka tayo rito, hanggang ngayon, mayroon din tayong hinanakit, tampo, galit sa sino man. Baka ilang taon na para tayo yung mga tao dito na may hawak-hawak na bato na gusto natin batuhin yung taong nanakit na yan, nanira sa atin na yan. Hanggang ngayon, hindi natin mabitawan ng bato na gusto nating ibato dito sa nanakit sa atin. At sa araw na ito, itong hiningi ng Panginoon, let us let go of that those stones, of that stone. Para ang ating hawakan ay hindi na bato, kundi ang Panginoon. Let go of that stone para ang mahawakan natin, hindi na bato na mananakit sa kapwa, dito sa nanakit sa atin, kundi kumapit tayo sa Panginoon para tayo mabuhay ng mapayapa at ganap tayong maging malaya sa tunay na kumukulong o kung saan tayo nakakulong sa tinatawag nating kasalanan. Amen.
Ayun po yung ating ihayag, ating pananampalataya sa Diyos na nagnanais na tayong lahat ay mabuhay ng mapayapa at maligaya, malaya sa anumang kasalanan. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang lubos mayupaya, linalang King Banwa ampon yatu, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong aginutamo, pengagli King upaya ning banal na Espiritu, mibayit kang nuan ag Mariang Virhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako King Cruz, mete at mikutkut, tini paya karing mete, King Kakalumaldo, sinubliang mebye, pepaitas Ipatas sa sa banwa, banwa, makanuklok, wananing Diyos, panglubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabiye ampon mengamate, sasalpantaya ku King Banal ay Espiritu, King Banal a Kapulungan Katolika, King Pamisamak ding Banal, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasoblirang mieding mete, at King Bie Alananga. Amen. King lugod na, ing Diyos, pag nasanang parating bayo ing yato, ipanaligtala, king pakaluluna, ring kakatang nasa, ading nasa ring kapatat tamong nga tamang manalangin, ginuning bie, kekake manalig. Para King Santa Iglesyang kaluguran mi, bangking yato mi, maging metong yang lugal at metong atanda ning kapatawaran at pamikasundo, manalangin taking Ginu. Para karing manatol at ding miyatulano, manalangin taking Ginu. Para karing sirapi bale-bale, at para ka rin pamilyang misasan metong, manalangin taking Ginu. Para ka rin mesugat, pahuli ning kasakitan ning biye, at para karetang manatiling ating kapanaligan, manalangin taking Ginu. Para ka rin atyo king kapamahalan, di nandasan ng pansin, impamangailangan ding tao, at elulupigan ing ninuman king karelang upaya, manalangin taking Ginu. Para karing komunidad tang Kristiyano, bang manatili tayang tatanggapan ing ninuman king mitmong ganaka at lunos, manalangin taking Ginu. Ngeni adwan tamoy saril tang kapagnasan. Ginong Diyos, pasalamatan da ka. Huling pekirandaman mo kami at pepakit mo kaya kaming mapibabata mong pakalulu. Kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Amen. Diyos,
Manalayin kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapane sana ning Ginu iting daon karinggamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo, at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, sa lubos mayupaya, pakiramdaman mo kami, at ipagkalog mo sana, king ikaming tarasuyo mo, abiran mong miyak tanganan, king sala, ning kasalpatian kang Kristo, ing luminis kami, king grasyang bubunga na, niting sakripisyo, tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabi kay kayo, At keka antimuri, itasyo laring puso yo. makatas nala king Ginu, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin, karapat dapat ampon matulid, sukat at makakabos. Ing puryan ampong pasalamatan da kakapilan man at nukarin man o iba, Diyos sa malugod ampong maganaka. Ba mo lang ibay kaninisa na puso ring anak mo, mayapan mo yung tinudong panahon na makabukod. Banking panahon na yan, iwaksira ka ring pusura, ing marok a kayungyungan. At supilan ding ing milalong lugod, karing bagay lilipas. Kanita, lalura lang balong pakamalan, ampong pagkapilitan. Ding makasaw king pangakabos da. Ulinita ka beding sablang anghel ampong banal, ikamingan parang alanda ka, alang toknang ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, ika ing sibol, ning sablang kabanalan. Ulinitay panagapumi, tugtog may espiritu mo, anti mo yung titipang ambon, karetingahin mi, ban pabanalanala, at para kaya kami gawa na lang katawan ng pondaya, ng ginuming Heso Kristo. At tatandaan mi pa kanitang beng mi pagtaksilan niyo, at bayan ako sang gabdinaw ning biyan, aking pamaylasat kamatayan, kinuwaning tinape, pepasalamatan naka at pinuri. Piraso net dinwang iti karing disipulo ng anam, kunan niya iti kahingan at mangan kayo kaniti. Huling iti ang katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis. Pasbay pepasalamatan naka at pinuri. Dinwang na iti karing disipulo ng anam, kunan niya iti kahingan at minom kayo kaniti. Uling iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo, ampong alanganggang tipan. Ami babu para kaya kayo, at para karisablang tao, ban kanita mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigaga na kayo, kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan.
Inyang inigaganakan mi o mapamakadulungi pa, ing kamatay ng po ng pangasabli ng mebye, darami kaya kay ting tinapi, ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo kaya ka. Kaming ansanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing banal na kapulungan mo, ang makalaganap kay meto yato, ban biganap yung ilugod, kambe ng Francisco ing Papa mi, at Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, ani sablang susuyok ing banal na kapulungan mo. Ganakamula naman din kapatid mi, amino na pepay nawa, king pihong, kapanayan ing pangasabing mebye, king pakalulu mo, dala mo la ding sablang mayang unabye, katang masalang arapan mo, pakaluluan mo kamingan. Gan mo kang yon, karapat dapat magkamit king belanganga, ban kambe ning na Birhen Maria, Indoning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ring nuwan apostol, at ding sablang banal, ami bebye kalugod-lugod kaya ka, king kaya ka banding panawun, apor yan ang punapaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesukristong anak mo. King kapamilatan na kambe ng pon kaya, kaguming banal espiritu, sablang parangalan pon ligaya kaya ka o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Ingi pa, patawaran na katamo, patawaran tala naman, di nga liwa, king puso tamo, at nga tamang manalangin. Ikabos mo kami kisablang marok o ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ing pakadulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ing kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pong pagsadyan mi, impanyatang namit mong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. O Diyos, ipami, ing ginuming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, mula sana babalik dan ding kasalanan mi, nanimpansinan mo ing kasalpantian ing banal na kapulungan mo, laiming pamayapan ang pong pisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibit ang pong magari, manggaman king alanganga, ing kapayapan ni ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo.
may kakapatatangan po, yan pang tayong waganing kapayapaan, king metong at metong. Kapayapaan, kaya kaingat, peace. Kapayapaan, Ngayong malugod at maganakatamong ginoing kordero ng Diyos, minalako king kasalanan ng yato, noon tangking birana kaniting banal ng komunyon. Ginueg matampang tanggap keka, dapat ikasmi nga manamod, pumayag ako. Diyos ko malunos kakanako, uli ni
Manalangin tamo. O Ginoo, ngining tinggap ming katawan ng pondayan ng Kristo, ipaniga pumikeka, ing manatili kami sanang tunay ng galame, ning katawan ng Kristo ketiking yato. Ti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Lokay po sa guli para kareng maulagang announcement. Mga announcement lang po. Sa April 9 po, this coming Merkules, yan ang kumpisalan ng bayan natin from 5 o'clock to 8 p.m. No? At ako po, alas 4 pa lang upo na para magpakumpisal para mas marami pong time na mapagpipilian yung gusto magkumpisal. No? So darating po yung mga kapatid kong pare sa Bikarya para tumulong sa pagpapakumpisal. So from 5, siguro 4 p.m. to 8 p.m. No? At pangalawa po, mayroong BMU Paris Lenten Exhibit. Yung exhibit po yung mga Paris Holy Week Sacred Images, yung puprosesyon po ng Miyerkules Santo at Biyernes Santo. Ito po pinangungunahan ng ating mga kamarero. No? At ang opening po nito ay this coming Friday, Biyernes Dolores, katapos po ng 6:30 a.m. Mass. Be blessed po itong, dito po ang exhibit, dito po sa Old Benedictine Monastery sa second floor po. No, at mabubuksan po ito from 7 a.m. to 8 p.m. Simula this coming April 11 hanggang April 13. So bisitahin niyo po ang Lenten exhibit natin dito po sa second floor ng Old St. Benedict's Monastery. No. At sa April 11 naman po, ang estasyon ng Cruz ay magaganap po sa Barangay Santo Rosario, 4:30 p.m. pagtitipon dun sa boundary of Santo Rosario at San Carlos. Dito lang po sa malapit yun. No? At 5:15 p.m. po simula ng ating panalangin, pagdarasal at pagninilay sa banal na krus ng Panginoon at natatapos po lagi sa isang misa sa pinakahuling bahay. Pupuntahan natin. At sa April 13 po, next Sunday na po ito, Domingo de Ramos, 5 a.m. pagtitipon dun sa Lagundi Covered Court. At 5:30 a.m. Umpisan po ang rito ng pagbabasbas sa mga palaspas natin. Tapos po susunod ang prosesyon, papunta dito sa ating simbahan. Pagdating po dito, itutuloy ang ating misa. Kaya ang pagbibindisyon po ng palaspas ay nangyayari po, ginaganap before the Mass, hindi po after the Mass. Wala na pong blessing ng palaspas after the Mass, kundi before the Mass. No? At sa linggo pong ito, yung April 13, kapos po ng yung 5:30 a.m. na rito, tapos ito misa. Yung sunod po misa noon ay yung 8 a.m., tapos po 9:30 a.m., at saka po yung 5:30 p.m. Mass. So lahat po nitong mga misa this coming Sunday ay meron po lahat ng pagbabasbas ng palaspas. At ulit po, ang pagbabasbas before the Mass. Okay? Tapos po sa April 30, siyempre po ang raffle bingo, ng ating fundraising para sa parating na pista, 100 pesos lang. Available po sa mga CPC, organizations, maging po dito sa opisina ng ating parokya. Thank you very much po. Please all stand for the final blessing. Ating Ginoo, mantabi kay kayo. Ido kayo laring buntok yu at maniga po keng bendisyon ng Diyos. O Ginoo, bendisyonan ming banal na kapulungan mo, ang malambat ng maninaya, king regalo ning pakalulo mo, at pagkalam mo king ingyagyag mong paninasandang kamtan, tanggapan da po ning paganaka mo. Tiya dumiking kapamilatan ng Kristong ginumi. At bendisyonan na kanin Diyos sa lubos mayupaya, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, umeta ng ining mikakalugod. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. May poros gandang araw. Marami pong salamat sa lahat.